Hello mga kabum, kumusta? Ako to si Jeyepji at today ngayong araw is maglalaro tayo ng Valorant nang gamit natin yung ating voice changer. So, kung may Valorant kayo, pwede nyo akong i-add. Ito yung aking name, chopper yan. Tapos, tag natin is 1015. So yan, pwede nyo akong i-add sa mga naglalaro sa inyo. And Merry Christmas din pala. Okay, so yung gamit nating voice changer is voice changer ng iMyFone. Yan. Ngayon parang kada agent is na-nerf na, no? So ginagamit ko dati si Jet, pero na-nerf. Tapos si Chamber, nakikita ko sa Facebook na na-nerf na din. Diba? Si Reyna din dati. Grabe, na-nerf. Napakadami nating duelist. Sage na tayo. I am both healed and... So yun, start na tayo ng round 1. So, kung medyo pangit yung game natin, hayaan nyo lang. Ang pinaka gusto kong i-highlight kasi dito mga kabum, no, is yung ating voice recorder. So yung gamit ko is yung iMyFone Magic Mic. So kung nag-i-stream kayo or kung plano nyo mag-stream or kung gusto nyo lang mag-troll or kung gusto nyo lang gumamit na On my mark. Voice changer na live real-time voice changer, pwede nyo gamitin tong iMyFone Magic Mic. So kaya nakikita nyo nagbago yung boses natin. Siguro next round babaguhin ulit natin para marinig nyo din yung ibang Time to jump. mga voice, okay? One enemy remaining. Last enemy taken out. Ngayon yung gamit natin mga kabum is yung minion voice. So, iniwan nila yung spike. On A. One enemy remaining. Opponent killed. One tap. So yung gamit ko naman ngayon is Grandma voice. Kung sure kung kung mukha na ba tayong matanda, Grandma voice na ba tayo? Lagi may nandito eh. Wall raised. Rest. Uy, ginagawa nun. One enemy remaining. Satisfying. Try natin mag-phantom. Eliminate. One enemy remaining. Last player standing. So diba pag phantom gamit ko, parang ang hirap mag-aim. Last round before the switch. Parang What you need. niraratrat ko siya. Otherwise, who needs a... Spike planted. You fought well. Enemy down. One enemy remaining. 3 down. Sayang. Dapat sinig. Kakalahati ko lang muna pero nung nakita ko na parang walang nagre-react, tinuloy ko na. Iahas ko lang dapat eh. So yung gamit ko ngayon is change. Reloading. Ang gamit ko ngayon is amazing change na voice. Good attempt. Nightmare takes them! Part 2. Defenders win. So yun na mga kabum, ang pinaka-highlight ko naman dito is yung voice changer. Hindi naman yung game natin. Okay, so kung gusto nyo i-download yung voice changer na gamit ko, napakadaming pwedeng gamitin dyan. Ang daming pwedeng voice effects na pwede kayong gamitin. So gumawa na ako ng video dati dito about dito na mas detailed. Nandun yung mga voice effects, nandun kung paano i-download, paano gamitin. Ilalagay ko na lang yung link niya sa description. So ayun lang.